haringgay. At launyan, dari kasi dala ko. Ay, tapos ito yung madya eh. Ano natin nga eh. Ate, machine nga to eh. Naggarap. Ate, mabaling nga magatang. Ay, parami. Naman na ganun eh. Supply. Germany ba eh. Oo. Customize na to eh. Naubusan ng kanin sa pinagpakaningan ko. No choice, dito na lang sa classic old edit welding canning or acetylene canning or May salimong di ano, ma'am? Tapos may salimong medyo dito. Ito yung tayo. Ano nga ba ito? Complete yan tayo. finished product Siliado. Haramang Bugo. Inawanan. Nanambar ta kanya kung alay deliver natin ang batkay.